Dahil kakabsat, itinay sagana nga sida tayo. Tinuno nga karpa, ken tilapia. Ken kastamot kung kunada nga Taiwan kakabsat. Ngayon, dito kung kunada nga paltat. Sagpawon mo tiniti very fresh nga alasuna. So, kararagan kakabsat kin gagayem. So, mangantayon, kakabsat. Mangantayaw. Mga kaibigan ko dyan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kunada na napanjay kwa. Pag tumawin na, ay nagbiyahe yan. Diyan marami na dito. Hanggang tayo na yan ang importante. Diyan marami yan. My friends, tinuno nga karpaken Taiwan o nyaya paltat na kami masa ng tikadaktil na. Yan ang gambang! Maray! Okay. Ang kalis, mas magkabagtag. Nakangkaidyayan? Ayak. Ay. Maray. Mga kay mga man Sana all. Tamnan. Nartol. Dyan tunay. Kasi daan. Duduwa mo muna. Tagasaw. Ano daan? Mga alak tayo. Taiwan. Ibang kayo ko, ay kayo pampal? Nakipampal? Ha? Matos sa liwasan kayo. Sana jadi ompes lang ang masuk. Anda mo timasok na yan? Nga. Kaya. Sama na pala. La ilay. Kailit tuwing ka, pero kayo sila ili ko nang palagi ili lang. Yay! Ganang. Kaya makatulog niya tanda ka, bumandurgot, tinugan ka. Shout out ka na kayo dito Ilocos. Na. Kita kakabsat tayo dito Ilocos Norte. Tugay Garao, Jones, Santiago City, Ilagan City, Isabela, Kawayan City, Isabela, dagiti view ka-viewers tayo dito. Ang kastamo dito sa Balingan Nasyon, kakabsat, dito Hong Kong. Kumusta kaya dito? Dito Hawaii, Kain ko man namal malimaw. Hawaii, Sino mahalag paano? Ito oras ka din. dito Saudi, dito kakabsat tayo nga OFWs, dito kakabsat kinagayam. Kumusta kaya? Pati pala nga pa. Dito Canada, Parang nangalalagay ko lang. Oh. Japan. Mga kaibigan tayo sa Japan. Saudi Arabia. Ay, papakalit ka dyan pala. Ay. Kasi dito sa amin ito ay farm, kakabsat. Ado, dagiti mabalin tayo nga masida. So, thank you very much kaya namin mga kaibigan kapatid. Son, Visayas, and Mindanao. God bless us all kada kayo amin mga kaibigan ko dyan. Thank you very much. Shout out kada kayo amin.